Di na kinakailangan ng social distancing kasi siya mismo. Oh, shit! Ay, crush. Sana, ako na lang piliin mo. Kasi ibigay ko lahat ito. Hindi kayo tayo. Hi! Sa una, crush kita ka, pero karon fuck you ka. Mahal na mahal kita. Kaya lahat ng pagsubok ay gagawin ko. Makamit ko lang matamis mo, oo. Oh, bini-bini, just touch my body. Ay, sa una, crush ti ka. Pero karon, imuha ng papa. Isip ka ng isip, wala ka namang isip. Buti pa ako, ikaw yung iniisip. Oh, bini-bini, just touch my body.